Eto na nga mga chong, barami tayong basketball updates. Coach team Tim Cohn, problema, Planong trade ng barangay Hinebra, sinisimulan ng gawan ng paraan. Ngayon nga napaparating ang panibagong season ng PBA ay maraming ang kupunan ang expected na gagalaw pagdating sa pagpapalakas ng kanilang kupunan. At isa nga sa expected na gagalaw talaga ay ang kuponan ni Coach Team Cohn na Barangay Hinebra. Ayon nga sa mga source, ay gusto nga raw ayusin ni Al Francis Chua ang mga naging problema ng kanilang kuponan sa kanilang nakalipas na kampanya ngayong All-Filipino Conference. Sa katunayan, meron na nga itong mga tinatarget na players na kuhanin at idadagdag sa barangay Hinebra lineup. At kinakausap na nga lang ni Al Francis Chua si Coach Tim Cohn bago i-execute ang trade dahil si Coach Tim Cohn nga raw ang mas nakakaalam kung ano ang kailangan na players ng kanilang koponan. Sa ngayon nga mga chong, ay handa na rin yung mga gagawing trade assets ng Barangay Hinebra para sa kanilang inilulutong trade. Ayon nga sa mga source, ay at least 3 players nga raw ang possible na mawala sa Barangay Hinebra lineup at ang tatlong player nga na yan ang plano nilang gawing trade asset para makakuha ng bagong players na makakatulong sa kanilang kupunan. Para sa akin mga chong ay magandang pakawalan na ng barangay Hinebra yung mga players na hindi napapakinabangan ng kanilang kupunan at yung player na hindi bagay sa kanilang sistema. Actually, 7 to 8 players lang yung ginagamit ni Coach Tim Cone sa kanyang lineup at yan nga ang kanilang naging problema sa kanilang naging kampanya ngayong All Filipino Conference mabilis ngang napagod yung mga key players ni Coach Tim Cone madali rin silang na checkmate dahil paulit-ulit lang yung players na ginagamit at wala ang choice si Coach Tim Cone dahil yan lang naman talaga yung naasahan sa kanyang koponan. Marami nga ang nagsasabi na malakas na raw ang lineup ng barangay Hinebra. At dyan nga sila nagkakamali mga chong. Malakas lang yung starting five ni Coach Tim Gone. Pero kung titingnan nyo, wala na nga siyang masasandalan sa second unit. Tanging si Stanley Pringle lang At yan nga rin yung isa sa planong solusyonan ng Hinebra Management Plano nga nilang palakasin ang Hinebra pagdating sa second unit at ginagawan na nga nila yan ng paraan bago magsimula ang panibagong season ng PBA. Ayon sa mga source ay magkakaroon ng malawak na player movement ang barangay Hinebra. Ang mga sigurado nga lang daw na hindi magagalaw ay yung mga key players ni Coach Tim Cone The rest ay delikado ang lagay, planong bitawan at ilagay sa trading block para makakuha ng bagong players na mas mapapakinabangan nila next season. Para sa akin mga chong ay okay naman na yung starting five ni Coach team Cohn. Ang problema lang talaga nila ay wala nga silang reliable players pagdating sa kanilang second unit. Hindi gaya sa Magnolia Hotshots, meron silang solid na starting five, meron pang solid na second unit Lalong-lalo na ang San Miguel Beer Men simula starting 5 hanggang 3rd unit ay maaasahan ng kanilang kupunan at yan nga ang wala sa barangay Hinebra at sinusubukan nilang gawan ng solusyon. Kung ang barangay Hinebra ay sinusubukan ng gawan ng solusyon ang kanilang problema sa pamamagitan ng trade ay mayroon pa nga isang problema si Coach Tim Cohn. Yan naman ay ang ating national team na Gilas Pilipinas. Ayon niya sa mga source, ay nitong mga nakalipas na linggo ay gusto ng simulan ni Coach Team Go ng preparation ng ating national team para sa papating na Olympic qualifying tournament. Pero hindi nga masimulan ni Coach Team Go dahil wala pa yung mga gilas players. Yung iba ay nasa ibang bansa, ang iba naman ay nasa PBA Finals dahil naglalaro pa ang Meralco at San Miguel Beermen. Dahil dyan ay hindi pa nga rin nakapagsisimula ang team practice ng ating national team. Hindi pa nga dyan nagtatapos ang problema ni Coach Tim Gone sa Gilas, Pilipinas. Dahil ang pinakamalaking problema nga na kinakaharap niya ngayon ay ang mga injured players gaya ni Jamie Malonzo na kinakailangan pang mag-recover at ang pinaka latest addition ay itong si AJ Edu na hindi makakapaglaro ngayong Olympic qualifying tournament dahil meron nga itong iniinda sa kanyang tuhod. Si AJ Edu pa naman mga chong ang pinakasasandalan sana ni Coach team Cohn na big man lalo na hindi nga basta-basta ang kanilang mga makakaharap na European teams. Sa ngayon ay ang mga magiging replacement players ni Coach Tim Cone ay itong si Japet Aguilar at Mason Amos. Para sa akin mga chong ay malaking kawalan itong si AJ Edu sa Gilas, Pilipinas. Pero wala nga magagawa si Coach Tim Cone dahil meron itong iniindang injury sa kanyang tuhod. Sa ngayon ay problema si Coach Tim Cohn sa Gilas, Pilipinas. At yan nga ang sinusubukan niya ngayong gawan ng paraan ngayong nalalapit na ang Olympic Qualifying Tournament.